INC Radio, Evangelical Mission on air and online. Happy anniversary po sa lahat ng kapatid sa buong mundo. Siyempre, happy anniversary po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Happy anniversary kapatid na Jerry. Happy anniversary po kapatid na Arnel at sa lahat po ng mga kapatid sa buong mundo, Pinabati rin po namin kayo ng happy anniversary. Ang petsang ito, Hulyo 27, ay mahalaga po sa amin ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sapagkat ito po ang sinasampalatayanan namin na katuparan ng hula ng ating Panginoong Diyos tungkol po sa paglitaw ng Iglesia Ni Cristo dito po sa Pilipinas sa mga huling araw na ito. At ito'y bunga ng pagsusugo ng ating Panginoong Diyos sa kapatid na Felix Manalo na pag-uusapan ng pagsusugo kapatid na Jerry. kapag Kapagka sinangguni po natin ang banal na kasulatan o Biblia ay makikita po natin na sa bawat yugto ng panahon ay nagsusugo po ang ating Panginoong Diyos bunga ng kanyang habag Opo. sa tao sa kagustuhan niyang ang tao ay maligtas Opo. sa pagkapahamak kaya nagsusugo siya. Ang halimbawa ay kung pag-uusapan natin sa unang bayan ng Diyos, sa bayang Israel, isinugo po ng Panginoong Diyos si Moises para ang bayang Israel ay ilabas sa pagkaalipin sa Ehipto at magkaroon ng kalayaan na makapagsagawa ng paglilingkod sa Panginoong Diyos at sa gayon ay magtamo ng kaligtasan. At sa palong kristyano naman po, kapatid na Arnel at mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay, ay isinugo ng ating Panginoong Diyos ang pinakadakilang sugo na walang iba kundi ang ating Panginoong Sukristo so upang ang tao po ay matubos sa mga nagawang kasalanan sapagkat sa marami na po nating pag-aaral, kapatid na Arnel, ang kasalanan po ang naging dahilan dahil kaya ang tao po ay nahiwalay sa ating Panginoong Diyos at tinakdaan ng ating Panginoong Diyos ng parusa yung ikalawang kamatayan sa dagat-dagat ng apoy. Dahil po sa pagtubos na ginawa ng ating Panginoong sukristo ang tao po ay magtatamo ng kaligtasan. At maging si Apostol Pablo po ay isinugo din ng ating Panginoong Diyos sa mga hintil sa unang Iglesia ni Kristo upang ang mga tao po noon ay maalis sa kadiliman at madala sa kaliwanagan maalis po doon sa kalagayang sila ay kabilang doon sa mga uh, kay Satanas at dalhin ang tao sa ating Panginoong Diyos. Ang lahat ng yan ay pinatutunayan sa banal na kasulatan, okay. mababasa po natin sa Biblia. At ang lahat po ng pagsusugo ng ating Panginoong Diyos na binanggit ay may kinalaman po sa gawaing pagliligtas. Nabanggit na po namin kanina, ang Iglesia ni Kristo po na aming kinaaaniban, na amin pong ipinaglilingkod sa inyo ngayon ay sinasampalatayanan po namin na bunga ng pagsusugo ng Panginoong Diyos sa kapatid na Felix Manalo. Ang sugo ng Panginoong Diyos sa mga huling araw. Ang tempo ng pagsusugo sa kanya ay sa mga huling araw. Kaya amin pong sinasampalatayanan ang itinuturo ng Biblia na ang gawain ito na sinimulan ng kapatid na Felix Manalo, ang huling gawain ng Panginoong Diyos ukol po sa pagliligtas bago niya wakasan ang mundong ito. At yan po ang paksaing patutunayan namin ng kapatid na Jerry sa gagawin po naming pagtalakay ngayon. Simulan po natin. Sa anong panahon ba, kapatid na Jerry, itinakda ng Panginoong Diyos? Ang pagbangon ng Iglesia ni Kristo na ipinangaral ng kapatid na Felix Manalo. Kaya nating Biblia po ang sumagot sa katanungan nating yan. Dito po sa Isaiah 43.5-6 hanggang ng saling God's words sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino, pakinggan ninyo. Huwag kang matakot sapagkat ako ay kasama mo. Aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silangan at titipunin kita mula sa kanluran. Aking sasabihin sa hilaga, bayaan mo sila at sa timog, huwag mo silang pigilin. Dalhin mo ang aking mga anak na lalaki na mula sa malayo at ang aking mga anak na babae na mula sa mga wakas ng lupa. Ang binasa ko po kapatid na Arnel ay hula ng ating Panginoong Diyos tungkol po sa gagawing pagdadala ng ating Panginoong Diyos ng kanyang mga kinikilalang anak na lalaki at anak na babae. Ayon sa hula kapatid na Jerry, saan mang gagaling, ang mga anak ng ating Panginoong Diyos na Kanyang dadalhin. Ayon po sa talatang binasa ko po sa inyo ay sa silangan. At kung aling silangan po, malayo. Silangan ng malayo o malayong silangan. Marami na tayong pag-aaral na pinatunayan niya na ang katuparan niya na yung Bansang Pilipinas. Opo. Iniimbitahan po namin kayo sa marami pang mga pag-aaral ng Iglesia Ni Cristo. Maging sa iba't ibang mga dako na malapit po sa inyong tahanan, na isa po yan sa mga ipinaliliwanag at itinuturo. Oh. Pero ayon sa hula kapatid na Jerry, kailan yung pagtawag na yan ng Panginoong Diyos sa kanyang mga anak na lalaki at mga anak na babae? Kasi mapapansin nyo, meron po siyang gagamitin kasangkapan. Oh, eh. Po. Sabi niya, huwag kang matakot, ako'y kasama mo, aking dadali ng iyong lahi. Sa makatid, meron siyang kasangkapan. Opo. Oh, Di diba? Ang tanong ay kailan ang paglitaw at pagsisimula ng gawain yan? Batay po sa hula na binasa ko po sa inyo kanina ay sa mga wakas ng lupa. Ipaliwanag natin kapatid na Jerry, hmm. yung mga wakas ng lupa, ano ang tinutukoy nun? Ito po yung panahong malapit nang dumating ang ating Panginoong Sokristo na siya rin pong araw ng Sa so makatwid, yung mga wakas ng lupa, mga gilyo namin taga-subaybay ay iba sa wakas ng lupa. Opo. Ang wakas ng lupa ay yung katapusan ng mundo. Opo. Yun ang mismong araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo okay. o tinatawag na araw ng paghuhukom. Ang mga wakas ng lupa naman po ay ang panahon na malapit na yung araw ng pagparito ng Panginoong Kristo yung pagbabalik niya okay. o yung araw ng paghuhukom. Mahalaga 'yon kasi sa petsang 'yon o sa panahong 'yon lilitaw yung gawain ng Panginoong Diyos eh. okay. Mula sa malayong silangan. Ang tanong ngayon Paano natin malalaman kapag ka ang panahon ay nasa mga wakas na ng lupa? Iti yan ng mga alagad ng ating Panginoong Sukristo, sa ating Panginoong Sukristo nung siya po ay nandito pa sa lupa. Mm -hmm. At ang tugon po o sagot ng ating Panginoong Sukristo ay mababasa po natin dito po sa Mateo sa 24 ang talata po ay 3 sa hanggang 8 pa. Pagkatapos, samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga ulibo, ang ilan sa kanyang mga tagasunod ay lumapit upang kausapin siya ng sarilinan. Sabihin mo sa amin, tanong nila, kailan mangyayari ang lahat ng bagay na ito? At ano ang mangyayari upang i Ialerto kami na sa lalong madaling panahon ay muli kang darating at ang katapusan ng panahon ay malapit na makaririnig kayo ng mga digmaan at mga balita ng marami pang mga digmaan. Subalit, huwag kayong maalarma. Ang lahat ng pangyayaring ito ay dapat maganap. Subalit, hindi ito nangangahulugan na ang wakas ay dumating na. Sapagkat kapag ang wakas ay totoong papalapit na, maraming bansa ang titindig at makikipagdigma laban sa maraming ibang mga bansa at mga kaharian laban sa ibang mga kaharian at magkakaroon ng mga pagkakagutom, mga epidemya ng mga sakit at mga lindol sa iba't ibang dako. Subalit, kahit ang mga ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap. Sa tugon po ng ating Panginoong Sokristo, kapatid na Arnel, sa tanong ng kanyang mga alagad kung mm -hmm. kailan siya muling paririto, ay sinagot po ng ating Panginoong Sokristo na makikita at mangyayari po yung mga sinabi ng ating Panginoong Sokristo na digmaan, magkakaroon po ng kagutom, epidemya ng mga sakit, at paglindul po sa iba't ibang mga dako. Ang sabi sa Binasa mo kapatid na Jerry ay makakarinigan ng mga digmaan, Opo. ng mga balita ng digmaan. Sa makatid ay mga digmaang mapapabalita po yan eh, na susundan ng isa pang labanan na ang sangkot ay bansa laban sa bansa Opo. at kaharian laban sa kaharian. Sa makatwid, ito po ay dalawang digmaang magkasunod na kinasasangkutan po ng mga bansa, ng maraming mga bansa at mga kaharian. Pagkatapos, magkakaroon pa ng mga paglindol, may mga epidemya pa Opo. ng mga sakit at mga kahirapan. Opo. Tandaan po ninyo mga giliw naming taga-subaybay, ang mga bagay na 'yan kapag ka nangyayari na, nagbabadya malapit na ang wakas. Nasa mga wakas na ng lupa sa mga panahong 'yan, lilitaw po ang huling gawain ng Diyos sa pagliligtas, magmumula sa malayong silangan. Opo sa sapagkat ang magiging dulo na nga ay araw na nang paghuhukom, Ang tanong, natupad ba yung mga binanggit na yan ng ating Panginoong Yeso Kristo, Mga palatanda ang Kanyang ibinigay, mga pangyayari na nagbabadya, na ang panaw na yan, nasa mga wakas na lupa o malapit na ang wakas ng sanlibutan. Nagala po yan at uh, pinatunayan po yan maging ng mga uh, Bible scholars, mm -hmm. Gaya po ng mababasa po natin dito sa pinaka-footnote nito pong binasa natin kanina na Last Days Bible, sa pinaka-footnote po niya sa page 54, ay ganito po ang mababasa natin sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino. Sinabi ngayon ni Jesus sa kanyang mga tagasunod kung paano nila mahihinuha kapag ang daigdig ay talagang pumapasok na sa pagsisimula ng panahon ng paghihirap ang paglapit ng katapusan ng panahon ay kakikitaan ng ilang pangyayari sa daigdig na nangyayari nang sabay-sabay. Ang mga pangyayaring iyon ay una, maraming bansa na tumitindig o nag-aalsa laban sa maraming ibang bansa. Ikalawa, mga kaharian na tumitindig o nag-aalsa laban sa mga kaharian. Ikatlo, mga pagkakagutom. Ikaapat, mga epidemya ng mga sakit. Ikalima, mga lindol sa iba't ibang dako. Sa Marcos, sa Kapitulo 13, ang salitang mga kaguluhan ay ginamit ng ating Panginoon sa halip na mga epidemya ng mga sakit, mga digmaan sa pagitan ng mga bansa o kahit sa pagitan ng mga kaharian ay karaniwan at naging karaniwang pangyayari. Itinala ng kasaysayan ang mga pagkakagutom, sa iba't ibang panahon. Nagkaroon ng mga panahon ng matitinding epidemya ng mga sakit. Nagkaroon ng mga paglindol sa nakaraan. Subalit, lalong dumarami sa kasalukuyang panahon. Gayunman, sinasabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na maghintay sa isang tiyak na panahon kung kailan ang lahat ng pangyayaring ito ay magiging kapansin-pansin ng sabay-sabay ang kauna-unahan sa gayong panahon sa kasaysayan ng daigdig ay naganap sa mga taon ng unang digma ang pandaigdig, 1914. Sana po ay napansin ito nung mga sumusubaybay po sa atin, batay po sa nagsuri ng banal na kasulatan na yung pangyayaring itinuro ng ating Panginoong Sokristo sa Mateo 24, 6-8 na maraming bansa ang titindig mag-aalsa laban sa bansa, mga kaharian titindig laban sa kaharian, magkakagutom, epidemya ng mga sakit, mga lindol sa iba't ibang dako. Mangyayari anya po ito nang sabay-sabay kapansin-pansin bago po dumating ang ating Panginoong Kristo na ito rin po ang panahong kung tawagin ay mga wakas ng lupa. Batay na rin sa kanilang pagsusuri, sa kanilang mga pag-aaral ng mga Bible scholars okay. na yan, kapatid Jerry. Kailan daw nagsimulang maganap yung mga bagay na yan? Ayun po sa binasa natin, naging kapansin-pansin ito sa kauna-unahang panahon sa kasaysayan ng daigdig ng unang digma ang pandaigdig, 1914. Yun. Mahalaga yon mga giliw namin taga-subaybay kasi yun na ang binabanggit ng ating Panginoong Isokristo na panahon ng mga wakas ng lupa sa panahon ng mga wakas ng lupa na yan. Sa pagsisimulan niyan ay doon naman lilitaw ang gawain ng ating Panginoong Diyos mula sa malayong silangan sa pagkasangkapan sa kanyang sugo. Opo, at sa marami na din po natin pag-aaral, kapatid na Arnel, pinatunayan po ng kasaysayan na ang unang digma ang pangboong sanglibutan na gana po yan, noong July 27, 1940. Ngayon naman ang mismong petsa ng pagkakarehistro po ng Iglesia Ni Cristo sa pamahalaan ng Pilipinas, bansa na nasa malayong silangan, Hulyo 27, 1914. Kaya nga sa araw na ito Opo. ay ipinagdiriwang natin ang ikaisang daan at siyam na taong anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo Opo. dito sa Pilipinas. Mga giliw naming taga-subaybay, ang significance po ng pangyayaring mga binabanggit ng Biblia at ng pangyayari ng pagkakarehistro at paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay dapat nating maintindihan na nasa mga wakas na ng lupa ang panahon hmm. natin, malapit na po ang wakas ng daigdig na ito. Kaya ang gawain ng Panginoong Diyos ukol sa pagliligtas sa panahong ito ay huling gawain sa ikaliligtas ng tao. Opa. Dapat samantalahin ng tao yon At ang katuparan nga po ng gawain yan ay ang Iglesia ni Kristo. Siyempre medyo merong mga hindi tatanggap kagad nun. Mm -hmm. Kaya bigyan natin ng patuto mula sa banal na kasulatan. Bakit tiyak na tiyak tayo na yung gawain bago dumating ang wakas? Mm -hmm huling gawain sa pagliligtas ay ang Iglesia ni Kristo nga na ating kinabibilangan. Sa iba pang hula ng Biblia, papaano ipinakilala yung gawain na yan ng ating Panginoong Diyos bago dumating ang pagliligtas ng Diyos? Ang babasahin ko po, kapatid Arnel, ay hula ng ating Panginoong Diyos sa Iglesia ito na ating kinabibilangan. Mababasa po natin dito po sa Isaiah 6211 11 hanggang narito, ang Panginoon ay nagpahayag sa mga wakas ng lupa. Sabihin ninyo sa anak na babae ng siyon, narito, ang iyong kaligtasan ay dumarating. Narito, ang kanyang gantimpala ay nasa kanya, at ang kanyang gawain ay sa harap niya. At tatawagin nila sila, ang banal na bayan, ang tinubos ng Panginoon, at ikaw ay tatawaging hinanap isang lunsod na hindi pinabayaan. Ang binasa ko po sa inyo kapatid na Arnel ay hula ng ating Panginoong Diyos tungkol sa anak na babae ng siyon na ang pagpapakilala nga po ng banal na kasulatan, bayan ito ng ating Panginoong Diyos. Ang unang dapat mapansin ng mga taga-subaybay po natin, kailan niyang panahong yan? Mga wakas ng lupa. Po. O, yun ang sinabi, no? Ang okay. Diyos nagtanyag hanggang sa mga wakas ng Lupa. Opo. Kaya ang panahon na yan ay tungkol sa mga wakas ng lupa. Ang tinutukoy ay anak na babae ng Siyon. Ano Opo. ba yung Siyon, kapatid na Jerry? Sa maraming na din po nating pag-aaral, ang tinutukoy po ng Siyon, kapag ka ginamit po ito sa hula, ay tumutukoy sa unang Iglesia ni Kristo. Eh yan, ay hindi yung Iglesia ni Kristo ng unang siglo. Opo. Kasi anak na babae ba? Diba, ng Siyon. Pero Iglesia din. Opo. Ang ikakikilala sa panahon siya ng mga wakas ng lupa. Kaya hindi siya yun nung unang siglo. Opo. Ano pa ikakikilala dyan sa binabanggit na anak na babae ng siyon o sa iglesia na hinuhulaan? Sila po yung mga tinubos ng Panginoon. Kaya hindi po maaangkin ng sino man yan, mga giliw namin taga-subaybay. Eh. Kasi meron niyang karakteristik, sabi Opo. nga, no? katangian, di ba? na hindi taglay ng iba. Di ba? Kung iyan ay isang iglesia, na maglilitaw sa mga wakas ng lupa sa panahong malapit na ang wakas tinubos ng ating Panginoon alin ba ang pinatutunayan ng biblia na tinubos ng ating Panginoon sa marami na din po nating pag-aaral ay binasa na din po natin yan ito po ang Iglesia ni Cristo pero alang-alang po doon sa mga sumusubaybay po sa atin masahin po natin mm -hmm. itong gawa 20:28 salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino, pakinggan ninyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Kaya natitiyak po natin na yung tinutukoy dito na anak na babae ng siyon na kinikilala ng Diyos na kanyang bayan, mm -hmm. eh Iglesia Ni Kristo po sila. Sa makatwid mga gili po namin, taga-subaybay, nais po naming mapagtuunan po ninyo ng pansin. Ang paglitaw po ng Iglesia ni Kristo dito sa Pilipinas, sa malayong silangan ayon sa hula. Okay. Noong Hulyo 27, 1914, kaalinsabay ng pagsiklab ng unang digma ang pandaigdig, na sa hula ang banggit ay, Mga Wakas ng Lupa. Okay ay nagpapatunay lang po na ito nga ang huling gawain ng Diyos sa pagliligtas. Ang lalong prueba niyan, yung binanggit mismo ng hula, eh, ano ang sabi doon tungkol sa anak na babae ng sayon? Ang yung kaligtasan anya'y dumarating po. Kaya talagang merong nakalaan na kaligtasan sa iglesyang ito, huling gawaing pagliligtas. Mga giliw naming taga-subaybay, alam po namin hangad din ninyo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Inaanyayahan po namin kayo sa Iglesia Ni Cristo. Ito po ang gawain ng Diyos sa ikaliligtas natin bago dumating ang araw ng wakas. At yung paanyayang yun, hindi atin lang, kundi yun mismo ang paanyaya ng mga apostol na itinuro, ayon sa mga kautusan ng ating Panginoong Diyos. Di ba kapatid na Jerry? Opo, at yan ay mababasa po natin dito po sa ikalawang kurinto 6.1 hanggang 2. Pagtuturo po ito ni Apostol Pablo, pakinggan ninyo. Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos. Ipinamamanik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos. Sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggang kita sa araw ng pagliligtas, sinaklulohan kita. Tignan ninyo, ngayon na ang panahong nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Batay po sa pahayag ni Apostol Pablo, huwag anya nating sayangin ang pagkakataon na ibinibigay ng ating Panginoong Diyos sa atin. Ito po yung pagkakataon na maligtas pagdating po ng araw ng paghuhukom. Ang pagkakataon pong ito, na napakinggan po ninyo ang mga katotohanan ito na nakasulat sa Biblia, ay kinikilala po namin pagkakataong ipinagkakaloob ng ating Panginoong Diyos. Sana po, wag po ninyong sayangin para pakinabangan ang pagsusugo ng Panginoong Diyos sa mga huling araw na ito. Ukol po sa gawaing pagliligtas, ay kinakailangang makasama tayo sa gawain na yan. Sabi nga ng banal na kasulatan, eh, ngayon ang panahong ukol. Opo. Hindi po bukas, hindi po sakana. Hindi po kapag ka wala ng problema, kasi ang problema ay hindi naman nawawala. Opo. Diba? At huwag din pong kalilimutan ng mga nakikinig at sumusubaybay sa atin, meron pong dalawang nagmamadaling wakas din po. Eh. Mm -hmm. Yung wakas ng buhay ng tao, at yung pagdating po ng araw ng paghukom. Bago dumating yung mga wakas na iyon, okay. sana po mga giliw namin taga-subaybay, makasama namin kayo sa loob ng Iglesia Ni Cristo sa huling gawain ng Diyos ukol sa ikaliligtas ng tao. Para pagdating ng araw ng paghukom, sama-sama tayo na magmana ng pangakong kaligtasan. Ipinagpapasalamat po namin ang pagsusugo ng Panginoong Diyos sa kapatid na Felix Manalo ipinagpapasalamat namin ang pagkakatawag sa amin sa iglesyang ito sapagkat dito tinamo namin ang kahalalan at ang karapatan ukol sa kaligtasan. Ipagpapasalamat po namin ng marami sa Diyos na makasama po namin kayo sa gawaing ito. Salamat po sa inyong pagpapaunlak na makapakinig ng mga katotohanan ito. Bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, inaanyayahan namin kayo sa isa pong panalangin. Panginoon po namin Diyos, maraming maraming salamat po. Muli po nagamit na kasangkapan ang palatuntunan o ito Opo. para maihayag namin ang iyong mga katotohanan. Lalong-lalo na po ang katotohanan, ang kahalagahan ng Iglesia ni Cristo. Opo na sa pamamagitan po ng pagsusugo mo kay kapatid na Felix Wayman, ang mga na nakinig sumampala tayo sa kanilang ginawang pagtuturo Opo. ay datawag at naging kaadib sa Iglesia ni Kristo Amen. Kami po ay sumasampalataya tayo, Abi Kama. Opo. Ang pagkakaanib namin sa loob ng Iglesia ni Kristo ito'y awa at pag-ibig mo sa bawat Amen. isa sa amin. Kaya labis-labis namin ipinagpapasalam ang napakadakilang biyayang ipinagkalam mo sa amin. Ito rin po ang dahilan, Abi Kama, kung bakit namin ibinabahagi ito Opo. sa aming mga kapwa-tao na hindi pa kaanib sa Iglesya ni Kristo. Maawa ka na wa sana ama lahat ng mga nakilig na hindi pa kaanib sa Iglesya ni Kristo. Kung maaari po aming kamay, tawagin mo na rin po sila. Magkasama-sama kami sa tulay na paglilingkod Amen. sa iyo. At igit sa lahat sa pagtatamo ng kaligtasan. Amen na ipinangako mo sa bawat isa sa amin. Amen. Panginoong Sokristo, lumalapit din po kami sa iyo. Nakikiusap kami patuloy mong at basbasan ang kabuuan ng iyong bayan. Opo. Patuloy na igatan, pagpalay ng aming tagapamahalang pagkalahatan, ang kapatid na Eduardo Bibalan, upang patuloy nilang mapangunahan ang kabuuan ng iyong iglesia. Opo. At mahihatid kaming karapat dapat sa pagtatabo ng kaligtasan. Amen. Ama sa muli naming paglapit sa iyo buo na po ang aming pag-asang pinakikinggan oh, mo ng aming oh. mga panalangin. Ang lahat inihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagliktas na si Kristo Jesus. Amen. Amen. Radio, Evangelical Mission on air and online.